makapag-ingay lahat ng mga bad trip kasi ayaw nilang mag-ingay ngayon. Bad trip, heartbroken today. Bakit? Kasi natalo eh. Ano ka ba? Ano bang kupunan mo? Lakers. Laglag na yun, una pa lang. Charot! Uy, darot. Oy, ang nanalo. Today. Boston Celtics, kampiyon sa NBA. Sabi dito ng kaibigan ko, nag-message sa akin, oh. Bad trip talaga. Walang pera, naubos sa Dallas. O, diba? Sabi ko kasi sa inyo, wag nyo nang paasahin yung sarili ninyo. Nung una pa lang natalo na yung Boston Celtics, o hindi pala Boston Celtics, yung Dallas, dapat hindi nyo na sinugulan. Sinugalan. Oh. Hindi nyo na sinugulan. Ano? Ulitin ko nga ulit. Wait lang. Nabubulol na naman ako. Sinugalan. O, di ba? Tama ako, no? Sinugalan. Dapat din nyo na sinugalan. Kasi, matatalo at matatalo din kayo kasi pinakita na nga na matatalo na sila nung una eh. Tapos biglang tinuloy nyo pa rin ng tinuloy. Umasa pa kayo na mananalo sila pero eto na nga ngayon. Sinong panalo? O, Boston Celtics. Sa mga heartbroken po dyan, better luck next time. Kung tataya po kayo, siguro sa akin na lang. Nagpapa-ending pala si DJ Raqi Terra. Charot lang, with darot. Uso pa ba yung ending ngayon? Alam ko marami nagpupustahan sa mga ganyang laro eh. Kasi meron nga akong kilala. Hindi ko na sabihin na ex ko siya. Wow! Nalilibre ako kapag nananalo yung team na tinatayaan niya eh. Oh, dati yun ah. Pero ngayon, wala na siyang ibang tinatayaang team. Yung kasama ko ngayon, ako na lang kasi ang sinusugalan niya. Charot! Lakas yarn. Anyway, Kavisha, smile lang. Bawi na lang sa next season o bawi na lang sa next game kung meron pang next game o kung meron mang playoffs next time o bawi na lang doon. Ang tawag doon, bounce back. Yan. Diyan naman tayo magaling eh. Bounce back tsaka rebound. Wow! Yung tipong kakabreak mo lang, meron ka na namang bago nilalande. Rebound. 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na Itetsuwa Kabisyo. Kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pira. At least palagi naman akong maganda. This is me, the one and the only DJ Raqi Terra. And today, Tuesday, isa na namang panibagong secret file ang aking babasahin. Kaya naman lakasan na ang volume ng radyo. Because for today's radyo, ibibigay ko na po ang patikim ng DJ Raqi's Secret File. Na mabuntis ako. Ex na tapos gusto pa mabuntis? Wow. Ang tawag doon, souvenir. Ganun ba yun? Ano yun? Regalo na lang? Ex na nga eh. Sa bagay, may iba nanghihingi ng closure. Tapos yung closure mangyayari sa hotel. Mag-uusap lang daw. Yung closure hindi nangyari pero yung tsuktsakan nangyari. Charot! Anyway, abangan nyo po yan sa aking pagbabalik. Kasama nyo po si DJ Raqi and you are listening here sa stasyong number 1 sa mga pet malung gumapang sa kakalsadahan. 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is DJ Raqi's Secret File. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Raqi's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero
Raqi's Secret Files. Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!